Umabot na ng halos 4,000 mga minerals ang napangalanan na ng ating mga siyentipiko. At kada taon, may ilan pang natutukoy at nadadagdag sa listahan ng mga minerals. Ngunit sa bilang na ito, may ilan lamang na bumubuo sa karamihan ng mga bato sa crust ng ating planeta at ang mga ito ay tinatawag natin mga rock-forming minerals. Ang iba't ibang grupo ng minerals ang ating pag-aaralan. Kasama ko si Sir Mario ng inyong virtual science teacher na magbabahagi ng makabuluhang kalaman tungkol sa ating mundo. Kaya talika na, tuklasin natin ang mundo na at teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media. Hindi man kasindami ng mga rock forming minerals, may mga economic minerals din tayo na nagagamit naman natin sa pagmanufacture ng iba't ibang produkto. Kapag natagpuan natin ang malalaking deposito ng mga minerals, ang mga rock forming minerals ay maituturing nating economically significant. Gaya na rin ng mineral na calcite na pangunahing bumubuo sa sedimentary rock na limestone at nagagamit natin sa produksyon ng semento. Mahalagang matandaan natin na may walong elements lamang ang bumubuo sa karamihan ng mga rock forming minerals. Ang mga elements na ito ang bumubuo sa halos 98% ng ating continental crust. Ang mga elements na ito ay ang oxygen, silicon, aluminum, calcium, iron, sodium, potassium, at magnesium. At mula sa listahan ng mga elements na iyon, ang silicon at oxygen ang pinakapangkaraniwang elements sa crust ng ating daigdig. Ang dalawang elements na ito ay agad-agad nagsasama upang mabuo natin ang basic building blocks ng pinakapangkaraniwang grupo ng minerals na tinatawag nating silicates umaabot ng halos 800 silicate minerals na nag-a-account sa halos 90% ng crust ng ating planeta. Ilan sa ating mga silicates ay ang matigas na quartz, malambot na talc, malahiblang asbestos, berdeng olivine at pulang garnet. Ang lahat ng silicate minerals ay binubuo ng fundamental building block na tinatawag nating silicon oxygen tetrahedron. Ang structure na ito ay binubuo ng apat na oxygen na covalently bonded sa isang maliit na silicon ion upang makabuo ng isang tetrahedron ion. Ang tetrahedron ay isang pyramid shape na may apat na identical faces. May mga silicate minerals tayo na binubuo ng independent tetrahedron. Isang halimbawa nito ay ang olivine kung saan ang iron o magnesium ay pinapagitnaan ng tetrahedron upang makalikha ng 3D structure. Sa garnet naman, ang independent tetrahedron ay bonded sa mga positive ions. Ang parehong olivine at garnet ay dense, matitigas, may equidimensional na kristal na walang cleavage. Ang silicate tetrahedra ay maaari mapagdugtong-dugtong sa iba't ibang configuration. Ang chain na ito ay nabubuo sa tulong ng proseso na tinatawag nating polymerization. Isang halimbawa ng chain silicate ay ang asbestos na nagagamit natin bilang fire retardant. Sa karamihan ng mga silicates, ang lahat ng apat na oxygen ions ay napaghahatian ng iba pang tetrahedron upang makabuo ng complex na 3D framework. Isa sa mga halimbawa ng ganitong silicate ay ang quartz. Ang quartz ay isang matigas at matibay na mineral na may pinakasimpling silicate structure, kung saan lahat ng kanyang oxygen ay bahagi din ng iba pang tetrahedron sa structure nito. Ngayong alam na natin ang basic structure ng silicate, atin namang pag-aralan ng mga karaniwang uri nito. Karamihan sa mga silicate minerals ay nabubuo kapag lumamig at nagcrystallize ang molten rock. Ang paglamig na ito ay nagaganap malapit sa surface ng ating planeta kung saan may mababang temperature at pressure, o kaya naman sa ilalim ng ating crust kung saan may mataas na temperature at matinding pressure. Mula sa composition at proseso ng pagkakabuo, maari nating mahati ang mga silicates sa light silicates at dark silicates. Ang mga light o non-ferromagnesian silicates ay may mapusyaw na kulay at specific gravity na umaabot lamang ng 2.7. Ang mga light silicates ay nagtataglay ng pabago-bagong dami ng aluminum, calcium, sodium at potassium maliban lamang sa iron at magnesium. Una sa listahan ng mga light silicates ay ang feldspar. Ang mga silicates na kabilang sa grupo ng feldspar ang pinakamarami at maring umabot pa ng 50% ng crust ng ating daigdig. Ang mga feldspar ay may dalawang plane ng cleavage na nagtatagpo sa halos 90 degrees, may hardness ng 6 sa Mohs scale at glassy o pearly luster. Ang feldspar crystal ay rectangular ang sukat na may makikinis at makikinang na faces. Mayroon tayong dalawang uri ng feldspar structure. Ito ang potassium feldspar at plagioclase feldspar. Ang potassium feldspar ay nagtataglay ng potassium ion sa kanyang structure. Ang orthoclase at microcline ay kabilang sa grupong ito. Ang mga potassium feldspar ay may light cream o salmon pink na kulay. Ang ikalawang grupo ng feldspar naman ay ang plagioclase feldspar. Ang mga feldspar na ito ay nagtataglay ng sodium at calcium ions. Ang mga plagioclase ay kadalasang puti hanggang gray ang kanyang kulay. Dumako naman tayo sa ikalawang grupo ng light silicates na laganap sa ating continental crust. Ito ang quartz. Ang quartz ay ang tanging silicate mineral na binubuo lang ng silicon at oxygen sa kanyang kabuuan. Dahil sa natatanging structure ng quartz, ang mga quartz mineral ay matitigas, hindi tinatablan ng weathering, at walang cleavage. Subalit tulad ng karamihan ng minerals, ang quartz ay may iba't ibang kulay dulot na rin ng pagkakahalo ng mga inclusion ng ions o impurities. Ang ilan sa mga karaniwang uri ng quartz ay ang milky quartz na kulay puti, smoky quartz na kulay gray o black, rose quartz na kulay pink, amethyst na kulay purple, at rock crystal na clear. Ang ikatlong uri ng light silicate ay ang muscovite na kabilang sa mica family. Kadalasan ito ay may light na kulay at pearly luster. Ang muscovite at iba pang micas ay may cleavage sa isang direksyon kaya ito ay nakalilikha ng maninipis na sheets. Ang huling grupo ng light silicates ay ang mga clay minerals. Ang mga clay minerals ay gaya ng mica na may sheet structure. Ngunit hindi tulad ng quartz at feldspar, ang clay mineral ay product ng chemical weathering ng iba pang uri ng silicate mineral. Ang clay minerals ay karaniwang bahagi ng ating lupa. Dahil dito, ang mga clay minerals ay may mahalagang kampanin sa sektor ng agrikultura. Bukod sa agriculture, ang clay minerals gaya ng kaolinite ay nagagamit sa paglikha ng mga pinong chinaware at nagagamit bilang coating ng high gloss paper. Ngayon, dumako naman tayo sa mga dark silicates o ferromagnesian silicates. Ang mga dark silicates ay nagtataglay ng ions ng iron at magnesium sa kanilang structure. Dahil dito, ang mga dark silicates ay kadalasang may dark color. Ang dark silicates din ay may specific gravity sa pagitan ng 3.2 at 3.6. Ang mga pinakakaraniwang uri ng dark silicates ay ang olivine, pyroxene, ampibole, dark mica o biotite at garnet. Ang olivine ay kabilang sa grupo ng mga high-temperature dark silicate minerals na may itim hanggang berde na kulay. Ang mga olivine ay may glassy luster at conchoidal na fracture. Ang transparent olivine ay nagagamit bilang gemstone na kung tawagin natin ay peridot. Ang pyroxene naman ay grupo ng mga complex na minerals na kadalasang bumubuo sa mga dark-colored na igneous rock. Ang augite ay isang karaniwang uri ng pyroxene. Ito ay kulay itim, opaque mineral na kadalasang bumubuo sa basalt, isang uri ng igneous rock na matatagpuan sa oceanic crust at mga volcanic areas sa mga continents. Ang hornblende ay kabilang sa isang chemically complex na grupo na kung tawagin natin ay amphibole. Kadalasang dark green o itim ang kulay ng hornblende. Ang hornblende ay halos kamukha ka ng ogite maliban na lang sa kanilang cleavage angles na 60 at 120 degrees. Ang hornblende ay nakasama kadalasan sa mga igneous rock. Ang biotite ay may itim at makikintab at iron-rich na miyembro ng mica family. Gaya ng karamihan ng mica, ang biotite ay may sheet structure kagaya ng hornblende. Ang biotite ay kadalasang kabilang sa mga igneous rock tulad ng bato na granite. Ang mga garnets ay kagaya ng olivine kung saan ito ay binubuo ng tetrahedra na nakalink sa pamamagitan ng mga metallic ions. Ang mga garnet ay may malasalamin na luster, walang cleavage at nagpapakita ng conchoidal fracture. Kapag transparent ang garnet, ito'y nagagamit natin bilang gemstone. Ngayong familiar na tayo sa mga silicate minerals, tayo naman dumako sa mga non-silicate minerals ang mga non-silicate mineral ay hindi gaanong karaniwan at umaabot lamang sa 8% ng ating crust. Ang ilan sa mga non-silicates ay kadalasang bumubuo sa karamihan ng mga sedimentary rocks. Karamihan sa mga non-silicate minerals ay mahalaga sa mga industriya gaya ng mga ores ng iron na tinatawag nating hematite at bauxite naman para sa aluminum na nagagamit natin sa paggawa ng mga sasakyan. Ang gypsum naman ay nagagamit sa pangpalitada at pang drywall sa construction. Ang ore ng copper gaya ng malachite ay nagagamit natin sa electrical wires. Ang mga oxide non-silicate minerals ay nagtataglay ng oxygen ions na nakabond sa isa o higit pang uri ng positive ions. Ang ilan sa mga karaniwang uri ng oxide minerals ay ang cuprite, hematite at uraninite. Ang mga carbonates naman ay may simpleng structure kumpara sa mga silicates. Ito'y kadalasang binubo ng carbonate ion at isa o higit pang uri ng positive ions. Ang dalawa sa pinakakaraniwang uri ng carbonate minerals ay ang calcite at dolomite. Ang calcite at dolomite ay parehong may malasalamin na luster hardness na 3 at 4 at rhombic na cleavage. Mari natin mapag-iba ang calcite at dolomite sa pamamagitan ng acid test dahil hindi gaanong reactive ang dolomite sa acid kumpara sa ating calcite. Ang calcite ang pangunahing bumubuo sa sedimentary rock na limestone, samantalang ang dolomite naman ang karaniwang bumubuo sa dolostone. Ang dalawa pang non-silicates na kadalasan natin nakikita sa mga sedimentary rocks ay ang halide at sulfates. Ang halide ay mga non-silicate minerals na binubuo ng chloride, fluoride o bromide ion. Ang halide o table salt ay kabilang sa halide group. Ang gypsum naman ay kabilang sa mga sulfate non-silicate minerals na binubuo ng sulfate ion. Ang dalawang mineral na ito ay nabuo mula sa mga sinaunang dagat na matagal nang nag-evaporate. Kaya para sa review, karamihan sa mga minerals natin ay kabilang sa mga rock-forming minerals na kung saan ang ilan ay may economic importance. Marinating nating mahati sa dalawang malaking grupo ang mga minerals. Ito ang silicate at non-silicate minerals. Ang mga silicates ay binubuo ng silicon oxygen tetrahedron na maaaring makabuo ng minerals na may independent, chain, sheet o 3D framework. Ang silicates ay maaari nating mahati sa dalawang grupo. Ito ang mga light at dark silicates. Ang mga light silicates ay binubuo ng silicates at elements gaya ng aluminum, calcium, sodium at potassium. Ang dark silicates naman ay mga silicates na may kasamang iron at magnesium. Ang mga non-silicates ay binubo ng mga oxides, carbonates, halides at sulfates. Muli, ako nga pala si Sir Mario ng inyong virtual science teacher at samahan niyo ako muli sa susunod nating paglalakbay sa mundo ng gamat teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media.